So, tandaan nyo, imagine niyo, auntie. Yes. Naalala mo ano itsura nito before? Plain white, yung mattress natin sa sahig, walang laman basically. Yes. Ready na? Ready na. 1, 2, 3, open your eyes. Ay, wow! Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang makeover. Ang may makeover natin is this bedroom. Andito na naman tayo sa Pangasinan. Ang dami na nating na makeover dito sa house ni Mommy dito. And lalagay ko na lang link lahat ng mga rooms na makeover natin. Ngayon naman, ang gagawin natin is itong space na to, which is room ni Auntie Maribel. Na-meet nyo na siya sa lahat ng Pangasinan videos natin kasi kasama siya sa mga review. Okay, 1, 2, 3, go! Oh! So, ito yung room niya pag nagsistay sila dito sa bahay. Pero, guest room din to. So, Auntie Maribel room / guest room ang makeover natin ngayon. And again, as usual, pagdating dito sa bahay na to, blank space tayo, blank canvas tayo, as in, all white. And currently, ito yung space natin. Ayan yung room. So, meron lang dyan kutsyon, tapos, ayan yun, dalawang window. Very simple, very basic lang yan ngayon. And thank you so much to Panasonic Philippines for partnering with me for this video. Later, abangan nyo, share ko yung mga products nila. I'm so excited na simulan to. Meron na akong visual dito. Like, I'm so excited para sa makeover na to. Kaya, alaga na, mag-start na tayo. First day, ayan na yung mga nangyari. Ano yung nangyari? Subukan mo na. Oo nga pala. May una pala silang ginawa. Ito na yung molding natin. Cute. Simple lang. Tapos, meron pa tayo molding dun sa left tsaka sa right dun sa baba. Pinalitan na rin yung mga ilaw. Jose, I love it. Tinanong ko si Auntie, sabi ko, anong gusto mo dito sa room mo? Anong gusto mong look? Anong gusto mong ganyan? Sabi lang niya sa akin, gusto lang yung color is old rose, tapos ako na daw bahala. Yun lang talaga. Sabi, hindi, sige, ikaw na bahala. Kaya mo na yan. Basta, favorite niya color is old rose. Para ako, I love it. Ang goal ko dito is boutique hotel vibe. Mas stylish, mas glam, mas may drama. Yan yung, na-imagine ko siya kasi parang perfect siya with the old rose color. Tapos perfect din siya as a guest room. Yung very cozy pero basta striking. Yun yung goal natin dito. Dun. Wow! Oh, terno ka! Ayaw nga! Ang kapit ako! Sakto ka! Coding! Ayan na yung color natin! Ang drama! Tapos, yung ceiling natin is blue-gray. Tapos, ayan, ito na yung beige lang dito. Tapos, pag natuyo, tsaka yung black dito sa ilalim. Cute na nung side table. Tama yung naisip ko. Ito ikaw yung nahirapan mo. Ganito. So, ako model nito. So, para naman sa design nitong space natin, ito yung ginawa kong mood board. Gusto nga niya nitong mauve wall na to, kaya lahat ng wall natin, ipipaint natin itong ganyang color, like very deep, plum, old rose color. Tapos, ang gagamitin natin curtain is parang velvety na mas heavy lang yung pero yung texture niya is very cozy. Ang dami nating accent and punches ng black color. Very dramatic glam ang goal natin dito. Tapos sa frames natin, gusto ko na dark, ng floral. Yung talagang very boutique hotel feel na ang sarap pagstayan. Ito yung hopefully maging vibe nitong space na to. Grabe, look! Ito na yung space natin as in 1.5 days. Kahapon kasi may ibang pinagawa dun sa baba. So late na sila nag-start. Matatapos na siya bukas, masusutan natin to. Ito na yung color niya. Parang talagang nung unang nakita ko siya medyo
parang nagdalawang isip ako ng slight lang kasi very dramatic siya. Ako gusto ko yung as in mas may punch ng color, ganyan. So ito talaga yung nabivisualize natin. And of course, maliban sa mga paint ng wall, sa mga design decisions natin sa mga kulay, sa mga aesthetic na ganyan, pag nagme-makeover tayo, ang very important and kailangan talaga natin is quality materials, lalong-lalo na sa mga electrical components ng bahay natin. And you can find different solutions from Panasonic Philippines. Meron silang website. Check out nyo lahat ng products na mga nandun. I'm sure meron kayong makikita doon sa mga needs nyo kapag nagpapagawa kayo ng bahay, pag nagme-makeover kayo. Andun lahat yun sa website nila. Check it out. Panasonic prides itself talaga sa quality and safety ng mga products nila. And isang product na very top priority ang quality and safety is sa circuit breaker natin. Like dito sa bahay nga ni Mami dito, ang tagal niya tong pinag-ipunan, pinagawa tong bahay na to. Kaya syempre, ang hanap-hanap natin ng mga product is yung mga quality talaga. So, this Panasonic circuit breaker helps ensure safety from mga electrical overload and parang hindi tayo nag-worry sa mga fire, ganyan. So, talagang feeling mo protected ka talaga. Lalo na this product is compliance IEC, which is the International Electrotechnical Commission Standard, which is yun yung top reference sa mga electric and electronic standards. So, talagang kampante ka dito sa product na to. Dahil syempre, pagdating sa circuit breaker, hindi pwede na. Like, dapat 100% sure ka sa safety, sa quality. Kaya, check out nyo tong Panasonic circuit breaker kapag nagpapagawa rin kayo ng bahay. Anyway, I'm so excited na dito. As in, nabivisualize ko na siya. Gusto ko nang makabit yung mga kortina, yung mga artwork, yung mga pieces na binili natin. Gusto ko na siya install. I'm super excited. Yan na yung bed natin. And ano to? Overtime? Ganun din naman. Ikaw rin gagawa yan no? Ayan na yung chair. Itong chair na to, ilalagay natin dun sa corner. Table naman. Kaso mukhang matagal pa. Basic lang din, ma'am. Kita ka. Yes. Bababa po ko. Yan. Gusto mo talaga kahit ano, tumiterno ka pa rin eh. Iba na yan eh. Bakit? Ibang damit na yan eh. Pero ba terno pa rin? Ang terno. Oo nga, no? So, ito yung mga artwork na pinaprint ko dito. Tatlo lang actually yung frame dito kasi konti lang naman yung wall. Ito lang at saka yung nandun. And, ang theme natin, di ba, old rose nga yung wall. Ayan, parang pink, very girl. At, ang mga artwork natin is sobrang cute. Look. Gusto ko lang ng mga vintage style, dramatic na mga floral. Ayan. Ito, yung dito sa headboard. So cute! Na-imagine ko lang nakalagay siya doon. Ano masasabi mo? Ang kulay ko rin. Actually, terno rin sa'yo to. Aras pa konti. So, yung curtain natin. Ito kasi, ang tagal ko nang meron itong tela na to na velvet na blue-green na ang ganda. Very luxe yung itsura niya. And, ang gusto kasi ni Auntie dito, kaya naalala niyo yung before, black yung kulay nito dahil masyado maliwanag yung araw dito pag umaga. Kaya, perfecto dahil makapal. Finally, tapos na natin tong boutique hotel-inspired bedroom na to. And I can't wait to share with you yung drama na ginawa natin dito. Kaya alika na, tour ko na kayo. So, dito sa window wall natin, kitang-kita nyo, ang laki agad ng changes na ginawa natin dito. Kung naalala nyo, yung before nito, ang curtain na nilagay ni Auntie dito is black lang. Kasi daw, like, sobrang lakas ng araw dito pag morning. So, parang okay, hindi pwede yung usual na ginagamit nating curtain dito sa bahay ni Mami ng mga linen na maninipis. So, parang gusto ko dito ng yung very moody na vibe. So, ito yung nilagay natin dito is parang velvet blue na curtain na makapal siya. Like, ang ganda niya, as in.
Look! Tapos ang ganda ng texture niya, parang very nakakadagdag ng glam factor. Merong royal feel, tapos sobrang love ko pa kasi on both windows, ang view lang talaga dito is mga leaves, mga ganyan. So, pag nakabukas, very nature. Pag naka-close, very drama, di ba? Like, iba-iba yung mood natin dito. Itong table na to, nandito na to dati, tapos ni-repaint lang natin. Tinutone ko siya dito sa side na to is black, tapos dito is beige. Kaya ako siya ginawang ganito para visually balance siya. Dahil yung accent chair natin dito is black. Gusto ko rin talaga maglagay dito ng parang cozy lang na accent chair. Pwede siya mag-relax kasi wala naman nangyayari dito sa corner na to. Wala. Usually sa mga room, kapag may chance, gusto ko maglagay ng other space saan sila pwede mag-lounge maliban sa bed. So, parang, okay, ang ganda. And dito naman sa kabilang wall, ito, yung existing na nilang closet. So, meron siyang natitirang space dito. Parang kung ano bang pwede nating ilagay dito. Naisip ko, gusto ko maglagay dito ng parang vanity or study area or desk area. Sobrang sakto niya. Dito sa corner na to, sobrang ganda. Meron siyang drawer, additional storage natin. Siyempre, meron tayong pa-lamp. And then, naglagay tayo dito ng artwork. Makikita niyo yung theme natin dito. Meron tayong konting black. Meron tayong pa-floral na artwork. Tapos, syempre, dahil desk to, naglagay ako nitong sobrang cute na stool na to, as in, ang ganda niya, gold, tapos umiikot-ikot ng ganyan. Another important factor dito sa makeover natin na to, na usually, hindi naman natin pinapansin ganyan, pero as in, importante talaga siya sa mga rooms natin is yung outlet. Pinalitan natin yung mga outlet natin dito ng Panasonic outlet with safety shutter dahil aside dun sa very slick and modern look niya, as in, they prioritize safety talaga. Unang-una, it is made out of flame retardant na material. Tapos, pangalawa, gumamit siya ng special alloy para mas improve yung heat resistance niya. Meaning, mas safe kapag ka nag-unplug tsaka plug kayo ng mga electrical na mga bagay-bagay nyo. Yung Panasonic outlet na ginamit natin, meron din siyang safety shutter. Dahil syempre sa electrical products natin, sa mga bahay natin, yung ginagamit natin, gusto natin yung sure na sure tayo para meron tayong peace of mind. And dito naman sa wall na to, ito na yung existing nila na closet. Yung mga closet kasi dito pinagawa nila is mirror talaga, ganyan. And sobrang like ko siya. Natuwa ko sa kanya dahil unang-una nagmukhang may French feel. May pagganong aspect yung look natin dito. Tapos pangalawa, ang favorite na part ko dito is itong headboard natin. Tapos nare-reflect niya, nadodoble niya, tapos mas lumuluwag yung room. And speaking of headboard area, ang pinaka-favorite at highlight nitong room na to is itong wall na to. Dahil syempre, hindi naman kalakihan tong room na to. So, ito lang talaga yung wall na pinaka-focal point dito dahil the rest is window na. Kaya gusto kong gawing very special tong headboard wall natin. And yung nag-iisang request ni Auntie dito is old rose na color. Tapos tinanong ko pa siya, ano bang klaseng shade ng old rose? Kasi syempre, iba-ibang shade yan. From light to deep to dramatic to ganyan. Sabi niya, ikaw na bahala kahit ano. Para ako, ganun na kahit ano. Ito yung pinili nating color kasi nga gusto ko dito, di ba? Mas moody, mas dramatic. So, ang pinili kong color, yung medyo mas saturated ng konti. Even yung pinili kong artwork dito is like dramatic na floral. Yung background niya is black. So, ang against dito sa wall color natin, ang wala lang, ang ganda lang yan, nakakatawa. So, before, ang meron lang dito is kutsyon. Binili natin tong bed na to. Simple lang, very slick kasi ang gusto ko ma-highlight is yung wall natin. And nung nakita ko tong nitong bedding na to, nung naghahanap ako, sabi ko, ano kayang babagay sa old rose na bedding? Ano ba yung theme ko dito? Nung nakita ko to, sabi ko, ay, parang ang perfect. Gusto ko nung pagka-modern niya, tas gusto ko nung black siya, tas with the white, tas ewan ko, parang yung old rose natin nagkaroon ng modern aspect. And ito na yung existing nila na side table na pina-repaint lang natin. Diba sabi ko nga kanina doon, meron akong two-tone na gaganap doon na black and beige. So ito rin yung ginawa ko dito, beige sa ibabaw, black yung bottom. Dahil gusto ko lang ng hindi sobrang dilim dito para nagre-reflect yung light natin. Pero gusto ko ng black vibe dito sa baba para dun sa added drama natin. And speaking of drama, syempre, naglagay tayo ng ilaw on both sides nitong bed natin. Tapos, kung makita nyo, two-tone yung natin, yung wall natin. Yung upper part niyan hanggang sa ceiling is very, very parang light na gray blue. Dahil yung curtain natin, di ba blue? So, gusto ko ng may blue aspect doon. And, dun sa baba ng aircon, naglagay tayo ng malaking clock. Sobrang love ko yung combination ng lahat ng colors natin with the blue, with the old rose, with the black, with the even the silver, with everything.
dito sa makeover natin. Itong another room namin dito sa Pangasinan. Sobrang ako natutuwa dahil biglaan lang yung pag-iisip natin ng plano dito sa space na to. Tapos eto na siya after a few days, na-achieve naman natin yung look na ini-envision ko na parang sabi ko nga, very hotel vibe. Alam mo, ni-imagine ko siya sa tipong New York, Brooklyn, ganun eh, no? Na mga boutique hotel na ganda. I'm super happy dito sa result na to. And again, thank you so much to Panasonic Philippines for partnering with me for this video. As in, sa mga electrical needs nyo, check out nyo yung website nila na shinare ko kanina. Ang dami nilang options doon. I'm sure mahahanap nyo yung mga needs nyo. Check it out. Lalagay ko yung mga links sa description box. I'm super excited na i-share sa kanila tong room na to. Hopefully, ma-happy si Auntie. Sana matuwa rin siya dito sa kinalabasan nung room na ginawa natin. And, I'm so excited i-share sa kanila. Kaya, aliko na, tawagin na natin si Auntie tsaka si Mommy. Let's go! Ayan na, alika na. Tara na. Mother? Auntie? Uy, dito, lapit tayo. Siyempre, kwarto ni Auntie yan. So, si Mami, walang kamalay-malay ang pinag-usapan natin. Pero, anong ina-expect mo base sa pinag-usapan natin? Basta masunod lang yung gusto kong color. Yun lang, sabi ko sa'yo, bahala ka na. Mabahala. Ano daw ang dramatic ang ano natin dito? Kakaiba. Iba dun sa normal natin. We'll see. Tignan muna natin. Wait. Pikit ha. Walang didilat. Pikit lang. Okay, dahan-dahan. Sandali lang. Wait lang. Stop, Auntie. So, tandaan nyo. Imagine niyo, Auntie. Yes. Naalala mo ano itsura nito before? Plain white. Yung mattress natin sa sahig. Walang laman, basically. Yes. Ready na? Ready na. 1, 2, 3. Open your eyes. Wow! Ang ganda lang. Grabe. Thank you. Ano na? Sabi ko lang, it's totally different. It's really nice. Yung sa'yo nga pang Donya, ito pang prinsesa. Grabe. Kulay na. Tama ka rin. Kaya pa ganyan. Hindi mo pati yung bedding, ang cute to, bumagay. Wait, there's more. Ay! Wow! Pwedeng umemote, di ba? Tingnan nyo. Sarap matulog dito. May ganitong drama, di ba? Cute. Yes! Hey! Oy! Kakalilig! May isa na naman tayong kwartong matapos dito. Ay, tinerno ko talaga yung outfit natin. Syempre. Yeah. Kasama talaga. Parang pang-hotel talaga. Hindi ko na-expect yung ganito ka ganito. So, like I said a while ago, thank you for making us happy and Of other course. people happy. Thank you. Thank you. God bless you more. Thank you. Yun lang ang goal natin na ma-enjoy talaga nila yun. Happy? Oh, yeah. Happy? Happy again? Yay! All the time. Thank you. Every time. Paano ba yan nangyari? Layo-layo. Tingnan mo, very ano siya talaga. Ano talaga? Pwedeng mag-ano-ano dyan, no? Paano? Wala kayo masabi. Wow.